What's up mga kabunggoy? Manguhuli po tayo ngayon ng palakang bukid. Ay palaka. Bukak taltalon. Hindi na natin lalagyan ng bukid kasi yung last na episode natin ng panguhuli ng palakang bukid, maraming nagsasabi na hindi daw palakang bukid yun. Palaka lang daw, yung mga native na palaka. So dahil tumigil na yung ulan, dito tayo ngayon sa bukid. Manghuli tayo ng palaka. Yan. Kasama natin si Ampol at saka si Tatay. Ano? Yan. Si Tatay. So, dito tayo ngayon sa kataltalunan. Pagkahanap tayo ng palakang bukid, mga kabunggoy. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. Okay, mga kabunggoy. Yun. Okay. May pangulam na. Huwag niyong kalilimutang mag-subscribe mga kabung. Tukak. Ang palaka. Karag mga kabunggoy. Na? Diba? Ayun na. Kamalama. Okay. Ayun na, tira na. Maliit siya, guys. Tira. Yan. Okay. Kita. Kita. Meron daw doon mga kabunggoy. Ayun na. Ayun na. Ayun mga kabunggoy yung palakang bukid. Okay. Sawal mo din sa akin. Yeah. Okay. Hanap pa tayo. Where are you? Okay, meron daw dun guys. Sama, datin eh. Kanin. Kasulsel. Oh. Yan, mga kabunggoy oh. Nakatakas, mga kabunggoy. Sama. Saksan. Ito na. Yun. Hanap lig. Tatakas ka pa ha? Okay. Yun guys. So, ito na po yung nakakuha natin mga kabunggoy. May oh. Yun. Ito guys oh. Mga itlog lang talaga. Nag-nag.
generation ng tukaks. Na? Meron daw dun guys. Ito, baka may pag-ins na. Ay, balikan. Meron daw dun guys. Nakanag dyan. Okay. Okay. Marami na tayong nahuli mga kabunggoy. Uwe! Ang gabi ko na ito yan. Ano? Hey guys, lutuin natin bukas para sa ating part 2. Okay. Ito pa nga dugo. So, nagjaya na yan, nagjaya. Nag-out si Tat, nagjaya na yan, nagjaya. Nag-out si Tat nga. Agawi din guys, agawi din. May Sarap yun marami tayo. na tayong nahuli mga kabunggoy. Hindi na tayo umuwi. Gabi na kasi guys. Ano bukas? Iluluto natin bukas. Yun guys, subscribe lang tayo ng subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe mga kabunggoy. Yan. Thank you. Yun guys, para sa mga susunod nating mga video, mag-comment lang kayo kung ano yung mga gusto nyong i-vlog natin na susunod. Yun niya tika inten, tagala ti bisukul kada. Oh. Bahala kayo. So yun guys, please. So yun guys, merong maliit dito. Tapos ito. Pero hindi natin uhulihin siyempre guys, kasi maliit masyado. Patakas natin. Palayain na lang natin mga kabunggoy kasi Siyempre guys, maliit pa mga kabunggoy. Baka sabihin nilang inuubos natin itong palakang bukid. Yan. Okay guys. Okay. Yun guys. Patakasin na lang natin mga kabunggoy. Bye-bye. Pinabihan. Na? Kasi puta. Kasi Palaka. yung sinasabi na lang bungkuhan. Ano clip mo gusto? Pokak. Ito na po yung nahuli namin kagabi mga kabunggoy. Yung nahuli natin kagabi. Ayan. Napakalalaki nila. Kabunggoy. So mamaya, lulutuin natin sila. Papakita namin kung paano magluto ng palaka. Ayan po.
Punasin muna natin ng asin mga kabunggoy para matanggal yung lansa niya. Punasan natin ng suka para matanggal din yung lansa niya. Yan. A few moments later. Lulutuin na po natin ang ating palaka. Ayan. At ang tagaluto natin ay si Mrs. Magaling ko magluto yan. Magigisa muna tayo ng bawang. Lalagay na po natin ang ating palaka. Ayan o. Ayan. Wow. Dito taksin ganyan eh. Paminta, lalagyan na po natin ng paminta. Napakabango niya. Toyo. Mamaya. So mga kabunggoy, habang niluluto po ni Mrs. ang ating palaka, mag-shoutout po muna tayo. Ayan, so madami-dami tayong shoutout, no? Yung mga supporters natin na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat po. Ayan, so shoutout kay Kate Loren Macaraeg. Ayan, shoutout sa'yo. Kate, Kit. Yan. Tapos, shout out kay Francisco Lucas Ramel Bermudez. Yan. Taga-Ilagan City family. Yan. So, Taga-Ilagan City. Yung mga family Ramel po dyan. Hello po sa inyo. Shout out kay Henry Doctor. Ayan. Sir Henry Doctor, hello po. Thank you po sa support ha. Shout out kay Kabagis Vlogs. Ayan. So, Kabagis Vlogs. Hello po, shout out po sa iyo. Shout out po kay Max G. Huntman na taga Lawag, from Lawag. Ayan po. Hello po. Max G. Huntman. Ayan, so shout out kay Jan Padilla. Ayan. Hello po Sir Jan Padilla. Thank you po sa suporta. Tapos shout out kay Rivera Sergs. Ayan. Na taga Pangasinan. Hello po. Shout out kay Senehans Vlog. Ayan. Senehans Vlog channel. Ayan, subscribe po sa kanya. Ayan, ayan po. Shout out din kay Von TV channel. Ayan, Von TV. Hello.
Ayan, so subscribe po tayo sa kanya. Ayan, may channel din po siya. Tapos shout out kay Kosa Moto Vlogs. Ayan, pare ko eh. Shout out sa'yo. Ayan, so Kosa Moto Vlogs channel. Ayan, may channel din po siya. Tapos shout out kay Nedy Dasalia. Hello sir. Shout out po sa'yo. Ayan. So maraming salamat po sa mga walang sawang suporta ninyo mga kabunggoy. Maraming salamat po. At sa mga bago pa lang po sa channel ko, wag po natin kalilimutang mag-like, share, comment, and subscribe po. Ayan, para dumami pa po tayo. Ayan, maraming salamat po sa support nyo na binibigay nyo sa amin. Ayan, God bless po. Ayan, so lalagyan na po natin ng toyo. Wow. Napakabango mga kabunggoy. Uy, ang sarap. Pwede na. Ito na po yung palaka natin mga kabunggoy. Napakabango. Wow. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe mga kabunggoy. So maraming salamat po.